Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ay, may gabi sa inyo guys. Tapi na good sa karon lang yun nakakita ng video para sa imuha ni God bless po. Ayong gabi sa inyo. May gabi ma'am. Kung sa matang pamate. Kaping ubo eh. Grabing upo. Ha? Sakit yung ulo. Nagitulog. Katulog. Katulog. Sinakutoy ba? Hapit ang murot ang tingog. Hapit na yun. Ang sakit na kayo kung madali. Oo, kita na inag. Murag inubo ba no? Hapit. Bila kadlaw naman na, paminan mo. Hindi na po. Sabado. Sabado. Balik sa lagot mo. Merkulis. Oo. Hindi na kayo. Hindi maayot. Hindi pa hilot ko. Alikod, sakit po. Tatanan na. Ano na yun na pa eh. Itos naman lagi. Sige ni. Sige, tanal. Tanal. Nasa yung mama doon. Ano na sa mami. Padmit ka. Pantayan ka. Ada mo sa... Sugawas na minsan ng gabay. Mauwi na lang yung ito ako na may hinisunod ko kung pwede lang mag-iyaluya. Sinabi yung mga kapatid mo, di pambatis mong tao ron. Wala ko kayo mga hospital. Ano ba na? Gabi idugay ka na-admit na pasok ako mga ting dugano pa sa pasyente na mo gawas puli. Reserve na Labas lang na mo. magdawat og may ubo-ubutas. Mga rin lagi dawat pero kailangan yung kwarto separate ka. Separate. Tugay lagi po. Ang bakante. Tao sa pa-admit kayo ko pahilot ako eh. Di okay naman ang admit doon. Ang kuwan lang ba? Kung i-say mo. Basta kayo, na-diferensya pag ma-admit na. No? Kan mga malangay ko. Daghan tanan, malangay tanan. Anak ko saan mo na. Ya, napanay mga papilis. Anak yun. Nakuha pa yun. Amuliho, kana ba no? Mga tagtabang pa sa gobyerno, kung dako na yung kay exist na kaya bayaran. Saan na? Kag-crisis ka na. Oo. Ilan ka kasi makaya pa. Nabayan mong katiyagira. Halos mga kinapamati ron ba? Pila na ni kabuan, ubo, subaw, sipon, kalintura, natanan. Kasi ka tamalay mo? Sinawilan Matanaw. Ayan guys, shout out sa taga Sinawilan Matanaw. Davao del Sur. Hello po sa inyo. God bless po sa mga taga Sinawilan. God bless po. Happy viewers. Ayan na si Ma'am Beretta. Tabangan na to. No? Nadungogan mo. Wala yun. Surrender na. No, grabe na yung mga dipamatis kalawas at tabangan na to si Ma'am. Mamayo, siyempre, ina pa na sa pag-ampos. No? Siyempre, tarang mo doon dahil manigamot ang mamayo mo. Kutob sa kumain mo, no? Kaya pwede pa itagad nga natin ginapamatis kalawasan. No? Siyempre sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe, i-click lang ang bell button para updated ka sa gina-upload ng taga-adlaw. Comment, like, and share. Comment mo guys. No? Kabisig na mo yung ginapamatis kalawasan nga ito karoon wala Japon na mamayo. No? Comment lang, makatabang ta. No? Taga-Digo City ko guys, yung shout out po sa tanan. O kung ganun mo mag-friends ko doon ako Facebook, Eric Hilot ang traditional Facebook page na ko. O sa ako subscribe na road to 3,000 o shout out top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much Philippines. O siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Yan. So magsugod na itong gilot guys. Kaya para maayo na si ma'am. Love you guys. Sagay. Ano si hangin mo? Sabag. Ano ganun hangin no? Okay na ka na ma'am? Palit ko pantalon ba? Talon. Pang duty. Ha? Pang duty. Ano sa? Gabihin man rin. Ano man rin? Bibya. Happy naman. Ay, so siya. Pagka 23 ba na po 25. Siya. Man? Pila dito. Ha? Pila. 400. Uy. Nagkakanta-kanta ka dong na? Na? Ikaw nagkakanta-kanta ka? Sige nakanta ninyo. Christian song. Christian song. Kaya mo na yung bunbun.
Bunbon. Ay kahawit siya sa kung nga kanyang mga tahan ng anak. Kasi panaghanan na handbag, namira pang kanyos. Dira, kanyo. Oo, pamam, kano sa madawat. Hindi na, di madawat. Di doktor. So, di doktor. Ya, burot ya na tanan nga kung pagbianan no prato-prato po. Wala eh. Na dito work jam. Isa mamanawa. Pag-admit lagi ano yun. Mga tao at walang ata ay butang mo tumatulog lang sila. Ano tanang damo? Oo, iba yung ako isip ko ang hospital. Kaya tayo. Kapag-igtan. Tira lang no. Ha? Tira. Dira na. Kalau sa bayad anak. Sa bayad. Kalau sa mabayad anak. Kalau sa bayad. Ah, 25 pa, nag-deliver. Oh, pero next, duga pa next week. Gahapon 500 ba t-shirt karon na po 400 amin. Wala po dapat din. Sige tayo mga ma'am. Silang no. Mercy. Mga Ang pangalan natin noon. Mercy Grace. Ako lang og daghan ta customer bayad na. Balik lang sa siguro na to ng bugas. Ano yung mga sitwasyon? Saan? Ano yung pinakamahal bugas siguro ng presidente ha ba? Tingnan sa Hong Kong. Ako to Bakit Steve ba sa hindi? Sinta. Karoon sa naman doon. Dapat may tag 27 ma'am. Para sa iyo. Sa bukas Facebook eh. Mais na lang siguro tayo. Mahal po doy. Hapon ang mais. Mahal ka iskwinta na po. Kami pag mais kung tatong palit ng bugas at yung kahila Bulmok mo kayo inisugod mo. Pumok lagi pag uluto pero hindi mabaho. kanang Kalabay ni mabugnaw bukod siya? ko eh. Basta gaya. Malibog ka ini pag uluto kay murag lata. Kinalan mahurot jud siya inikaon. Ilog-log gupay. Lungag jud gamay. Unya hindi man ta makabalo kung ganahan tagkaon. Short. Kabahaw lagi pagkaugma. Pero dagan nga itong ulong ako na ko eh. Pero si Bobo. Kumita lang ito ugma. Gamay. Ito makayag init ugma. Kaon. Charo. Hindi kasi nagbugasan. Gamay. Bebe. Kamata ka, bebe. Wala, Bobo. Sabi naman ay mo panumot. Hindi agay. Ay, Diyos. Ay paggunit. Kaya. Yung agaya. Naghanan ni comment sa kong first sahot eh. Legit eh. Legit eh. Wa, nakapadayo na ko ah. Kaya. Kaya nagugba na ko sinusaw na. Eh, kanang pa ma, gamay o buram. Tagbo kag Ah, matagbaw ka kung gamay. Makabidyo mo ka, kagmay po kayong video. Mugbo kayo. Ano yun siya? Ano?
Wala lang, padayon na. Hindi ka mo padayon, wajad. Reels na kawaron. Nalingaw na kasi Murel. Di ka po, hindi ko ginokot. Ating hasula. Yung mga dali ra na kay ano man kay kuan. Kanang page. Pwede ka mo? Lipat. Ala palit na dito ninyo? Ano man, tawag gitlaan mo, naman mo akong tuya mo yung trip na. Doon sa hospital mo. Anong gi-admit man? Yung BP niya kung bago, mag-ingani po yung ubo, yung kung natakdan po niyo mo ba? Upo. Dahil blood sa Masok sa ubo. Ano dari ka? dalaga na si baby. Ay na. Ilot lang mami, oy. Wala ka po kumati. Kuwasan ko na yung mga natin. Doon sa hospital, pahala na kayo. Ato, ayo. Ayo na. Katong to ka. Pitado pong heart ato. Wala mapunga, putas. Sulit yung ginawa. Tulog na. Tulog namin. Ano bita na ubi kay luto ko ni ubi. Dimay na. Panggunit. Katawan mo pala. Kami kay paminahon ba, nag-anan mo sa itim. Bitang, uy, naisulod ako. Kwarta. Oy! Uyaw kaya pa mo. Tagkaon dyan. Ano yung gipakaw? Yan dito. Wala ay kay pag-ato ng pati ng buruas. Dali Next. Kulgot yun. Na timing mga napoy mga, kung ba, event. Graduation daw sa ito. Apo na nga. Uy! Adyo ka. Ikaw Jollibee. Salamat para. Sa karamon na hulot lagi paayos sa kinan. Sige lang, good na ayaw. May sakyanan. Yun yung minivan. Yan sensor. Sensor ba? Kaya yung bag ko noon di 17 pero 10 pira. Ha? Tipid kayo. Tipid kayo. Ano sa nga pa? At tumig. Iwan niya ba at tumig. Nangan. Dos. Luto Sa kapin ra. Dos yung kapin ba kampo? Sa? Nangan. Laglaag pa minilimi. Asa mo na sa? Gobernador Generoso. Ano ba ito? Dito sa Ulit. Oriental. Kung ba mo lagi? Hari. Kaon ba? Kung magkano nga nagkatamig saman nga 2,000 kanina. Airport to Samal round trip, 2,000. Ligos? Dos. Ito na, matisip na, matisip na. Ano na sobra. Pero Yung alagin, isaka pa may bukid, man baba. Yung pa yung kayong getuan. ang problema lang po nato sa Samal. Ang sige lang ganda, nga po kay dagandagan. Bila po ka oras, 4 ka oras, 4, pagbalik 4 ang pundo. Kay ganda lang aircon. Ihurot yung 2,000. Takay pagban. Pero barato na kayo sa kalayo. Kanina hospital. Pagkaroon pa tayo mahal. Karong kung alam mo, ako nagsakit. Klaro. Ito ni sana, ikagit ko. Kaya, nagsutas na din. Ang ulo. Dito yung nag-miss call mo. Dito ko kapansin. Nakabang yun. Miss call mo.
Tupan di makatulog ko ba? Bagusto sa pailog. Iya, buat. Anong to na balik sa balay? Kani nakakontak kay may karunong gusto laigo. Ako sa iyo. Ako na tudua sila ko. Number deh, dili kuan. Nalimot ako. Naguba pa to yung cellphone. Namatay Mata mo ko sa pinapost nako, namo bi number. Oo. Ano to di ba kay? Ikaw mo na ko to. Nasa buang, signal lang ko. Pwede na sila time, ano. Ya. Hindi na ako to, kuntakon to na ako. Para ko to, kung cellphone na sipan. Tulog na. Dita, this weeklet. Ha? Di mo klawas na sa luton. Ba, dito. Dito yung mutag ba mo. Tantong sa kay. Ay, sakit ka na ya. Ito gamay. Lamig. Kita. Ano lagi kita? Kita na ba ka? Bahala na sakit. Gusto ba yung YouTube ko kumuli at magpuputupan? Naiwan sakit sa ospital. Ijik na. Gila ka ng testing o kita. Tagam na ko yung pagpumay kong yung piraan na. Grabe, itong tinusukay sa kuha. Ito ako. Iparag na kapag ko kaya. Hindi anak yung kulong. Diyos, hindi ko hindi ba kung hindi ko ayaw. Ikaw, diririk ko diririk. Dito na lagi ko ayaw. Tawag na sila kayo. Nanadali lang na yung kapalong ko. Ayaw sa. Pahirot ako. Ayaw sa. Kuyawan yun sa pagkamuangat ko. Pamalian na yung ko rin. Agak eh, mangakon ka ni Kumpok, pinuklimam ko na. Na, gikan mo sa ospital? Imon sa bangko. Gikan mo sa ospital? Kasi mama diatan. Dati nabili na dito. Nakita ni yung papa. Nakita ni mo ang papa tay? Wala ka na to? Kapag nahilot yung papa pag-ulit. Bawal pumunti na.